take 2 tayo. Sleeping na yung mga kids, sleeping na yung mga bagets, they're taking their nap. So, take advantage na tayo habang tulog sila na I get to discuss some tips on homeschooling. Okay. As what I've said in my previous live session kanina, kasi marami ako nakuha questions this week about homeschooling. So, dalawang question talaga yung ano ba tawag dito? Tumatak sa akin, yung dalawang question na yan. Tanong ko lang yung fan, medyo maingay. Yan. Okay. So, bago muna, disclaimer lang. Hindi po ako expert sa homeschooling, okay? Kung meron kayong mga details on homeschooling, I guess it's best to ask the people na expert doon, okay? So, ako, I'm just a homeschool mom. Actually, share ko lang sa internet, sa Facebook, sa vlog, sa YouTube, sa blog ko, sa website, yung mga experiences namin, yung journey namin. Kasi, I want others to be inspired them na kaya nilang gawin yun. Sarili nila, kaya nila sa mga pamilya nila. And at the same time, para ma-document ko yung mga ginagawa namin. Hi, Nads! Okay. Okay, so dalawang question na lumitaw sa mga, itong week na to, dalawa yun. Hindi ko alam kung bakit dumami ang influx ng messages sa Facebook asking for homeschooling. Kasi usually, nakukuha ko questions about a certain hospital dito sa Quezon City. Hi, Nads! Thank you for joining. Ayun, so, itong week na to, it's all about homeschooling. So, influx ng homeschool na questions. So, hindi ko alam kung bakit. Is it dahil simula na ng class ng mga bata or dahil dumami lang talaga yung mas naging interested sa homeschool, lalo na we have a convention coming up this September. Ayan. Okay, so, let's start. Hello po sa mga nanonood. Okay. Before ko sagutin yung dalawang question nila, sagutin muna natin yung tanong na, ano ba yung homeschooling? Okay. Kasi minsan yung sumunod na mga question, hindi pa nasagot yung unang question na, ano ba yung homeschooling? Hindi naman na bagong homeschooling eh. It's part of history na yung mga kinanununuan natin. Homeschooled sila, yung mga great-grandma, great-grandpa natin, mga heroes natin, homeschooled yung mga yan. The scholars from the scientists na meron tayo, they were homeschooled. I'm not saying buong buhay na homeschooled sila, but a certain part of their lives they were homeschooled. Okay. So, ang homeschool kasi, hindi naman siya yung school nilagay mo sa bahay mo minus the classmates or the teacher. Hindi siya ganun. Okay. For us kasi we believe that homeschool is a lifestyle. Lifestyle kasi it's something that you do intentionally as a parent para maturuan mo yung anak mo. Homeschool, hindi lang siya academics, kasama doon ang character building, kasama doon ang life skills. So, kahit yung simpleng pagturo mo lang sa anak mo kung paano maghugas ng kamay, paglalagay ng pinagdamitan niya sa labahan, that's part of homeschool. So, yun yung paniniwala namin bilang pamilya, that homeschool is a lifestyle. Hindi lang siya purely on academics. Yun. Ngayon, so, dito sa Pinas, para mas madali kasi hindi naman lahat familiar kung ano talaga yung pag-homeschool eh. Karamihan alam nila, homeschool ba yan? Sa mga may sakit lang ba yan? Sa mga artista lang ba yan? Yung homeschool dito sa Philippines, meron tayong dalawang types para mas madali nyo maintindihan na. Dalawa, ito yung tinatawag natin independent at saka yung naka-enroll. Okay, so kami, yung family namin, yung panganay ko, he is enrolled in a homeschool provider. Naka-attach siya sa isang DepEd accredited provider. So, nagpapasa kami ng grades niya sa school na yon. And then, at the end of the year, he gets a report card. Okay? So, we get support from our provider, the curriculum roadmap that we can use, we can follow.
pwede hindi rin kasi open curriculum yung provider namin. The books that we use, pwedeng galing sa kanila, pwede rin kami mag-improvise, pwede rin internet lang, ayun. So yun kami yun. Enrolled kami sa isang homeschool provider. Okay. Yung isa pa na type are yung independent. Ito naman yung mga hindi naka-enroll sa DepEd accredited provider or school. Okay. So, itong mga independent, saludok sa mga task kamay ako. sila yung mga malalakas ang loob na magturo sa mga anak nila na hindi sila nakatouch sa isang provider. So, in short, wala silang document for DepEd, okay? They get their own curriculum. Sila gumagawa na sarili nilang plano sa pag-aaral ng anak nila, ano ituturo nila. Pwedeng unschooling. Pwede rin naman naka-enroll sila pero hindi sa Philippines, hindi sa ibang bansa na homeschool provider. Ayun. So, yun. So, dalawa yung types na yun. Okay. So, after that, Ito na yung dalawang question na madalas tinatanong. Paano ko ba sisimulan? Yun. Paano ko ba sisimulan? Yun yung laging tanong. Question kagad sa page ko. Kat, paano ko ba sisimulan yung homeschool? Ano bang una kong gagawin? Okay. Para kasi sa akin, para masagot mo yung tanong na yan, kung paano mo sisimulan, alamin mo muna kung bakit mo siya gagawin. Kasi, kung hindi ka pa decided sa sarili mo, kung ano yung gagawin mo at bakit mo siya gagawin, mahihirapan kang simulan. Kasi nga, yung mga messages na nakukuha ko, eto, siguro 2 o 3 messages, yung mga anak nila nasa kinder, nagkakaroon ng problem itong first week sa school. So, itong mga magulang, naisip nila, i-homeschool na lang yung mga anak nila. Pwedeng nag-a-adjust lang yung bata, hindi natin masasabi. Pwede rin talaga hindi para sa kanya, traditional school. Kaya nagtatanong sila, paano ko ba sisimulan? So, bago mo simulan yun, tanongin mo muna. Bakit? Bakit mo gusto mag-homeschool? Kasi it is a calling. Hindi lang siya basa-basa nilang kinuha mo yung school, dinala mo sa bahay, may blackboard ka, may books ka, upo dyan yung anak mo, buong araw kayo magdi-discuss. No, hindi ganon. Hindi siya ganon. So, pag nalaman mo na kung yung mga dahilan mo kung bakit mo siya gagawin, alamin mo ngayon kung ano yung goals mo. Kami, personally, I don't write my goals. Hindi ka, yes. Okay. I don't write my goals for our homeschooling. Pero at least, mentally, alam ko kung ano yung gusto namin mangyari. At ano yung budget lang na gusto ko. So, ayun. Alamin mo yung goals mo. Gusto mo ba, ano ba yung gusto mo ma-achieve na anak mo at the end of the school year? Ano ba yung gusto mong pamamaraan ninyo? Relax lang ba kayo? Willing ba kayong gumastos? Gusto nyo ba na mas maraming recreational activities yung bata? Kasi depende yan eh. Depende naman talaga sa bata yan eh. Hindi pare-pareho tayo ng mga gusto sa buhay. Hindi tayo pare-pareho ng mag-aakma na proseso sa pamilya ko is different from yours. Okay? So what I'm saying is, what works for us would not necessarily work for your family, or what works for your family would not work for me or for our family. Kasi kanya-kanyang pamilya yan. It's very unique and that's what's good in homeschooling kasi you can adjust. You can adjust as a family. Hindi mo kailangan i-compare ang sarili mo sa ibang pamilya na ito ginagawa nila. Sige, ganito ginagawa nila. O si anak nito advance. O yung anak nito ganito, ganyan. You don't get to compare kasi yun yung maganda sa homeschool. It's very personalized. Sa, very, I can't see the exact word. Basta ayun, yun. Very personalized siya, very swak. Swak siya sa pamilya mo kung ano, okay? So, kaya nga sinasabi ko na yun, know first the whys, why you want to homeschool, and you know what are your goals, ano ba yung gusto mo mangyari sa homeschool, sa pag-aaral ng anak mo, kasi you are in charge. Ikaw yung magulang eh.
Ah, okay. Sige. Yung next na question na tinatanong, itong week na to ha, magkano? Magkano daw ba ang gagastusin pag nag-homeschool? Depende po. Okay, kasi nga, as I've mentioned, depende yun sa pamilya mo eh. Depende yun sa goals mo. Depende sa capacity ng anak. Depende sa ano yung interest ng bata. Pwede kang maging magastos tulad ng mag-field trip kayo, pwedeng abroad kayo mag-field trip, o kaya kung type ng mga anak niyo mga crocodiles, napunta kayo sa Davao or sa Palawan, ganun. So, it really depends on your family kung preferences niyo as a family. At depende yun sa goals nyo and on your budget goals. So, kaya pag may nagtatanong sa akin ng question, magkano ba gagastusin pag nag-homeschool? Kasi nga, iniisip nila, tanggalin na lang sa traditional school yung mga anak nila at i-homeschool na lang. Mahirap kasi sagutin eh, di ba? Kasi nga, as I've mentioned earlier, dalawang types. It's either you are independent or you are enrolled. Okay? So, ang pwede ko lang masagot sa kanila is yung experience namin as an enrolled homeschooler. So, I can give them the rates nung sa provider namin, and then I also give them a link to Mommy Q's website, thefilipinohomeschooler.com. So, meron silang article on the different provider fees at saka ano yung mga advantages of getting a provider. So, check that out if you want to know more. Thefilipinohomeschooler.com. Okay. Ayun. So, yun yung pwede ko sagutin kasi hindi ko kasi alam eh, yung sa budget ng ibang pamilya, di ba? Hindi ko lang magkano ginagastos nila. For us, kasi as much as possible, I'd like to save. Okay? Kaya, for our textbooks, since we are just using them as references, mas prefer kong bumili ng used, yung pre-love. Kasi imagine mo, ang brand new textbook would cost you 500, 600, 700 plus ang isa. Okay? And how many subjects do you have, di ba? If I buy pre-love, I can get that for as low as 100 pesos, 150, minsan 250. Or pag sinuwerte ka, katulad ko, binigyan ako ng free textbooks. So, ayun, nakaka-save kami. Okay? Yun yung gusto kong goal. Yun yung budget, yun yung goal ko pagdating sa budget namin, na makasave ako pagdating doon sa mga books na materials na yun. But for other things, like recently I bought a toy microscope, saka mga learning materials ng dalawang toddler, doon medyo gumagastos ako. Kasi alam ko na magagamit nila. Like for example, ano ba? Like yung mga Montessori tools na kabibili ko lang, yung mga puro mga math materials yung kabibili ko lang itong summer. So, doon medyo nagsusplurge ako kasi, ang gulo na hair ko. Doon nagsusplurge ako kasi magagamit pa nung dalawang maliit na bata. Pero when it comes to books, na alam ko na madali lang masira nila and we're just going to use them as references, nagtitipid ako doon. Okay? Tapos pagdating sa storybooks, mas prefer ko na bumibili sa mga book sale, ganyan, na I can buy as low as 20 pesos each. Ayan, kasi gusto ko doon magtipid. Kasi alam ko na, like ngayon pa lang yung mga, if you can see my shelf, our shelves here ng books, sobrang gulo. Kasi hila, napupunit, alam mo yan. So, hindi siya, hi Angeli, hi Vince. Ayan, so, ano yung sinasabi ko? Ayun, kasi masisira rin lang naman nila yun eh. So, okay lang yan kung bumili ako ng pre-love nun kasi alam kong hindi naman talaga tatagal. Lalo na sa mga edad nila na bata pa, na maliliit pa. Ayan. So, yung mga nagtatanong, magkano ba itong pag-homeschool? Depende po sa inyo. Kasi, kung ayaw nyo pong gumastos, like, example po, meron pong isang question. I think kahapon ata yun o nung isang araw. Ayun. Nasa public school yung anak niya, ayaw sumagsulat. Ayan, so nirereklamo ng teacher, not nirereklamo, pero sinasabi ng teacher, sinusubong ng teacher na hindi nga nagsusulat, tapos sinasabi ng bata, tinatamad daw siya, ayaw daw niyang gumawa. Yun.
So, tinanong ako magkano ba pag nag-homeschool. So, nung binigay ko, syempre, yung figures, paano ba sila makakatipid? Pwede sila maging independent na hindi sila nakatouch sa kahit anong provider. Pero at the same time, you have to understand ano naman yung mangyayari pag wala kang dilim, parang uulan. Madilim-lim ba sa inyo? Grabe, dilim ah. Ayun, ano sinasabi ko? I got lost. Ayun. Yun, mag-independent na lang siya. Pwede siya maging independent, pero wala nga document ng anak mo. So, bago ka pumasok, pag ipapasok mo siya sa regular school, next time, let's say next year, or i-enroll mo siya sa provider next year, you'd have to go through test with DepEd. Yung PEP-T, na tawag nila. Ayan. So, it really depends eh. It really depends talaga kung ano yung goals mo sa pag-homeschool nyo at sa wise mo ng pag-homeschool nyo. So, dun mo masasagot kung paano mo siya sisimulan at kung magkano pa ito. Okay? So, do you have any other questions? Kasi nakalimutan ko yung isusulat ko. So, dapat isusulat ko dito yung question eh. Nagpatulog kasi ako ng bata. So, nagpatulog ako, nakalimutan ko. Hi, Jen! Hello! Thank you for joining. Ano pa ba yung usual questions for homeschool? Ayun pa, add ko lang. If you're going to homeschool, ikaw as parent ang magtuturo. Pero that doesn't mean na pag hindi mo na kaya, ipipilit mo pa rin. Okay? So, sa ngayon, kaya ko pa yung math. Pero pag hindi na kaya, ipapaturo ko na sa iba, papatutor ko na siya. So, yun naman yung kagandahan ng homeschool. So, pag hindi mo alam yung subject, merong ibang tao na mas expert, pwede mo silang dalhin to sa mga tutors nila. Or you can hire someone to do that for you. Or pwede rin naman, for example, let's say sports. Gusto mo matuto ng sport yung anak mo o kaya ng music. Kung gusto mo makatipid-tipid at wala kang pang-enroll sa mga clinic na yan, pwede ka mag-ask ng kaibigan o siguro ninong nung anak mo or tatay ng anak mo na turuan siya ng basketball or kaya kung meron kayong homeschool co-op at meron isang sa mga magulang doon na marunong mag-gitara, pwede siguro kayo mag-create ng class, tapos presyong nanay na lang kasi co-op naman kayo. So, yun yung mga ways na pagtitipid sa pag-homeschool. For example, like us, I let my husband teach basketball. Tapos, pagdating naman sa chess, pag may pagkakataon na magkasama yung anak ko sa kayong pinsan niya mas matanda sa kanya, ayun, sila nagtuturo ng chess, ganyan. Arts, huwag niyo akong asahan sa arts. Wala akong alam dyan. At saka sa music. Ganyan. Okay. May question kayo. Just let me know. Tulog pa yung mga bata. Pagkakataon na natin to. Walang maingay. Pag umiyak na yung baby, wala na. Balik tayo sa pagtatrabaho natin bilang nanay. So ngayon, ganito lang tayo. Actually, matagal ko nang gustong gumawa ng video about homeschool. Yung mga usual questions kasi nakakuha rin ako ng questions na paunti-unti before. Yun nga lang. Para kasi nahiya ako gumawa ng video. Kasi hindi naman ako expert. Alam mo yun? Parang pag may mga ganyang question, parang gusto ko i-refer na lang. Refer ko na lang kasi ibang homeschool experts. Kasi ibang homeschool mom na lang kayo magtanong. Ganyan. Kasi what I just like is just for me to express yung joys and frustrations namin sa homeschool, yung mga activities na ginagawa namin through our vlogs and through my blog na hindi ko na rin masyado nasusulat. Okay, wait lang ha. How do you schedule the daily classes? Okay, thank you for question, Jen. Okay. It really depends, okay? Pero, okay, take note ha. That's what I've mentioned earlier. Hindi siya school na dinala mo sa bahay minus the classmate and the teacher. Hindi siya ganun.
I'll just give you an idea of how we do it. Okay. So there are how many subjects pa si Vito? MAPE, Computer, English, Science, Math, Filipino, Values Education, Civica. So there are 8 subjects. Okay. What I do is, in a quarter, tinidivide ko na yung lessons. Kasi sa speak calendar naman from the school, tinidivide ko na yung lessons into weeks. Okay, so bawat week, ito ang lessons for math. For week 2, ito ang lessons for science. For week 3, ito ang lessons for let's say, MAPE. Ganyan. So, from there, depende sa trip ko, trip ko talaga. Trip ko at saka trip ng anak ko, we schedule ko ano yung gusto namin for a certain day. Okay, for example, pag Monday, kasi medyo marami akong ginagawa. I have an online job. So, marami akong ginagawa pag Monday. So, ginagawa ko pag Monday, ito lang yung medyo madadaling subject. Okay? So, ito lang yung minsan, magmamape lang kami. And then, siguro mag-read ng book. Okay? So, in a day, maximum of time that we spent on homeschooling for academics, 2 hours. Max na yun. Usually, we only get to spend an hour and a half for academics. Minsan nga, for math, siguro, yun yung pinakapatagal namin. 1 hour for math. And then, minsan chop-chop yan eh. Hindi yan automatic na, okay, 9 a.m. Math tayo. 11 o'clock, magmape tayo. 12, mag-lunch. And then, hindi eh. Putol-putol kami. Kasi depende yun sa mood ng mga bata. Siyempre, minsan may nagwawalang toddler, ganyan, may iyak na baby, or maraming nangyayari sa buhay ko, in short. Okay, so minsan, when we do an activity for the say science, we'll spend 30 minutes in the morning for an activity. And then another 30 minutes in the afternoon just to discuss what we did. Okay, so nag-a-adjust kami kung kailan namin kayang gawin. So, kaya, so in a day, max na talaga yung 2 hours. Max na yan. Usually, we only get to spend an hour and a half for a day. Tapos, 2 to 3 subjects na yun. 2 to 3 subjects na yun. So, pag merong kunyaring doctor's appointment, so let's say Thursday, hindi muna kami mag-activity for Thursday. Wala muna kaming academics for Thursday. Pagdating na Friday, doon kami mag-hapon. Or Saturday. Or Sunday. Yun. So, yun yung kagandahan sa homeschool na you can be flexible. Depende sa schedule mo. So, kung busy ka ngayon, pwede mong gawin bukas. Kung meron sakit yung isang bata, pwede nyo gawin ulit sa next week. Ganyan. Tapos, isa pa, pwede rin na, kasi I let my son decide it. May nangyari rin kami na for 1 week, parang 2 subjects lang kami. 2 subjects na inubos namin yung weeks for that quarter in just 1 week for a certain subject. Kasi naging interesado siya dun sa subject na we can't stop. Na tinuloy-tuloy lang namin hanggang sa natapos namin siya. So, ayun. So, ano pa? For toddlers and preschoolers, when we were homeschooling dito, maximum of 30 minutes in a day. For academics. When I say for academics, ito yung pang formal lessons. Kasi as what I've said, we believe that homeschooling is a lifestyle. So, part pa rin ng homeschooling yung paghuhugas ng pinggan niya, part ng homeschooling yung pagmamap ng floor, or mag-read siya ng book, or lalaruin niya yung mga kapatid niya, giving him responsibilities, bumili sa tindahan. That's still part of homeschool. So, yung academics namin, in a day, max of 2 hours for academics. Did I answer your question then? Ano pa? What else pa ba? Questions natin. Other questions kasi, where do you get your materials? Okay. For preschool kasi, ang daming preschool meaning before mag 5 years old. So preschool, ang daming free materials online. Yan. So pwede kong mag-print out lang. Sorry. Mag-print out lang ng mga worksheets, ganyan.
pwede rin, nagpa-plan pa ako for Zoe this year kasi I'm going to start na teaching her gradually, formal lessons na. Pwede rin kayong kumuha ng curriculum like what I did with Vito. We had a local print of SSRW or Sing, Spell, Read, and Write. Sa US, ginagamit ang curriculum na to for kinder. So I got a local print for him. So yun yung ginamit namin when he was 3 and 4 years old. Pwede rin kayo yung mga letter of the week, mga ganyan. Pwede rin literature-based. For a time, ginawa ko rin yun, literature-based. Kay Vito. Karamihan kasi ng mga materials ko for preschool are books. Storybooks talaga. Doon talaga ako more on storybooks. Kasi basahan mo lang yung bata na yung matututo yan eh. And then, for grade 1, ayun nga, we have a list of the recommended textbooks of the provider. Pero, if we can get pre-love textbooks, I'll get pre-love textbooks. And then the other materials na mga supplement namin, pwede sa YouTube, ganyan. For example, science. May mga discussion on science na I let him watch a certain subject sa YouTube. For, ano ba yung namin? About energy ata yung pinawatch ko sa YouTube sa kanya for science. Ganyan. And then for mga different materials, ano ba yung different materials? I share our homeschool materials sa Instagram. Doon sa @petitmama18 or 18. What else? Ano ba bang question? Any other questions? Hey, you're welcome! Happy to help! Okay. Nag-isip pa ako ng question kasi tulog naman yung mga bata eh. Pagkakataon ko na to, take advantage. Teka lang ha. Let's share mo na itong ano natin. Sayang naman. Ito pagkakataon na to. Minsan lang ako mag-live. Alam niyo yan. Hindi na nga rin ako masyado nakakapag pag dito video. Kasi alam niyo na, the struggle is real kapag meron kang mga batang kasama, mga maliliit na bata. Ayun. So if you have other questions for homeschooling, I would suggest kasi that you attend the homeschooling convention in September. And then, maganda rin mag-join kayo ng mga homeschooling groups kasi marami kayong matututunan eh. Tandaan nyo na yung homeschooling, hindi lang siya para sa mga yayaman, para sa mga artista. Ikaw na ordinaryong Filipino, kaya mo rin yun. Depende na talaga yan eh. So, sa mga question ng magkano pa talaga ang homeschool, depende po sa inyo yun kung kaya ninyo ng medyo financially blessed kayo, which is good, diba? At least ma-expose nyo yung anak ninyo sa iba't ibang materials, ganyan. Pero kung ani naman at medyo budget conscious kayo, pwede naman kayo do it yourself, mag-DIY, which I did with some of our materials, ganyan. At marami nang para magtipid sa pag-homeschool. Okay. So, I'd like to thank all of you for joining this Facebook Live. Success tayo. Walang nagising sa kanila. In almost 30 minutes. So thank you again for watching. And if you have other questions on homeschooling, okay lang, message kayo sa page. Okay lang, mag-comment kayo dito. Walang problema sa akin. I am happy to help. Disclaimer, I'm not an expert. Okay, I'm just a regular homeschool mom who's sharing their story, our homeschool journey. Ayan. So, thank you again, and I'll see you next time. Thank you. Bye-bye.